magsama-sama ngayong Pasko. Magmahalan tayo. Masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos sa lasa at timpla. Magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice coffee para sa kalusugan. Rice coffee 14 in 1 plus 1. Rice coffee, purong-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family.
narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Iwan ng gada talaga ng overdose, magkasunon sa lawas, namamati mo man tulos ang ginahawan na hatod kan rice coffee. Di ka naghihingal, ang memorya mo magayunon, pag nagsasaulo ka din mga formula, matibay, mas nagkaturog ako nin mga alas 12 na, pag mata mo man girasay, maray ang pagmati. Pagkaro ka man sa nagkaturog din 6 to 8 hours. Bago maubos sa sarong karton, namamati na po ang ginhawa, ang tulad na benepisyo kan rice coffee. Kasi pa po naka-testing nin rice coffee mix, sige na magbakal na kamo sa perbing na uubusan digdi sa katanduanes. Di na ako magduwa-duwa, magbakal na kamo. Ano po palang pangalan po ninyo? James Soledad, Ilang taon na kayo? 25 po. 25. Engineering student po kayo. Ano po? Yun po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ako si Sir Aguirre sa Gamila House, Rendile. Nagpapasalamat po ako sa Rice Coffee 77 yan, Kunoy. Alam mo po kaya nagkukulog ang likod ko. Nahihika ako. Nahihika saka nagkukulog ang tiyan ko. Namatian ko po maray ang rice coffee. Dahil na ako nag-aasukan. Ang sakong tula, nararay pagsisian. Maray na. Iyo po. Tandang ko sa inyong pag-advertise na ang rice coffee. Maray ako po nag-firmal. Kaya kamo po sa gastronomist. Nada o anong paman. Pagbakal ka mong rice coffee. Herbal 14, 1 plus 1. Tamaray. Salamat po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Po. Si DC. Taga saan ka, DC? Nararayan sa Longdigig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Iyon na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, di na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung chan ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po, nagpapasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang busong ko at saka yung sabi ng doktor nun, may pakita ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n, parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Tony, dito sa Karalaya, Naga City. Ano pong apelyado po ninyo, Sir Tony? Ilang taon na po kayo? 55 na. Bakit? Ano pong mga sakit at karamdaman ang nagpapahirap sa iyo at na bumili kayo ng 10 boxes at ininegosyo mo na rin yung Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Ito wala akong tuhod ko. Wala. Ano po yan, rayuma? Parang gano'n yata eh. Ilang taon na po yan nagpapahirap na pananakit ng tuhod mo? Pagka gusto na lang sa nababasa ng ulan, bahagi na gano'n na nangyari sa akin kaya nananakit ang tuhod ko. Kaya nangangaw tos, pag gano'n ng rice coffee, nawala yung sakit ng tuhod ko. Kaya hiling ako ng 10 box, kukuloy na ang pang ko rin, maibinta ko rin yung iba. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Antonio Guerrero po, Dalayacan, Lucena City. Kasi po narinig ko sa radyo, maraming napapagaling. Kaya po ako nag-try. Yan nga po, bumili ako ng 2 taon. Hindi ko pala ubus. Hindi ko nawala na siya ng balakang. Yung bukod sa digmura ako. Kung nag-try ako ng rice coffee, nawala ko yung aking karamdaman sa katawan. Hirap po akong umihi. Ay ngayon, normal lang. Ay ngayon po yung alwa nung ilabas yung
yung akin. Ay, hindi maganda na. Buti na nung ako'y makainom ng rice coffee mate. Ito lang ako nakakainom pa lang ako sa Shea na 8 piraso. Ano masasabi mo sa mga nakikinig sa ating programa, Sir Tony? Ang maganda po nila, i-try nila para po malaman nila kung ano ng rice coffee mate. Ikaw, gusto mo ba ng kagalingan sa iyong kalusugan? Uminom ka na rin ng Rice Coffee at maramdaman ang tunay na ginhawa na dulot ng Rice Herbal Coffee Mix. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Marilina at Gabangan Kamalik. Ang buwan na akong gamit ng Rice Coffee Mix. Kasi po sir, palagi ako nag-LBM. Mag-isang taon na pag uminom ako ng mga gamot sa LBM. Tapos naman, mga ilang araw, ganun pa rin. Hindi naman sinasadya. Narinig ko sa radyo yung Rice Coffee Mix mo. Bili ako ng 10. Masarap, mabango, masarap sa 3-in-1 na coffee. Siguro mga 2 linggo. Parang yung butog yung tiyan ko, parang namamaga yung nararamdaman ko. Kaya lang, sige lang yung inom ko. Susunod na linggo, yun na, parang lumit ang tiyan ko. Pakiramdam ko parang lumit, tapos masarap kumain. Yung LBM mo? Wala na, normal na. Wala na akong nararamdaman yung hilo. Kasi magyan na yung katawan ko. Yung anak ko, umiinom na din. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Jerry Pasqueña ng Balatan. Normal na po yung pagbabawel ko at saka yung hyper ko po hindi na ako inaatake. Yung namamanhid yung yung tuhod, nawala na ho yun. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kaya po, hindi po sa Malinaw, sa Libana. Kukuha po na nagtataas rin po ang lugo ko, high blood po ako. Masakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, tumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Tokot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Masaganang buhay. Ayan, may pagdiriwang naman tayong gagawin. Ayan ang mga ipinagmamalaki natin na mga sunod-sunod na mga patunay ng ating mga kababayan na patuloy na nabibiyayaan at nareregaluhan ng masagana at masayang kabuhayan at kalusugan. Anyway, naman pong mga ginagawa niyo po sa mga oras ito, maraming salamat sa inyo pong walang sawang pag-aantabay at syempre pa walang sawang pagtangkilik ng ating produktong herbal, ang Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at syempre pa ang Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay, naglakad-lakad po naman tayo sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Ang laging daing, ang laging problema nila, abay lagi daw nagkakaubusan ng supply ng Rice Herbal Products. Abay, yan po'y ating indikasyon laang na talagang patuloy na pinagkakatiwalaan. Patuloy na tinatangkilik ng ating mga kababayan ang umaapaw at masaganang resulta at ang benepisyong nararamdaman ng ating mga kababayan. Anyway,
maraming salamat. Abay, mga sunod-sunod naman ang mga tawag. Ang kiting kinukonsidera na kung saan, abay, marami ang mga nagtatanong at naghahanap pa rin ng ating produkto. Hello, masaganang buhay. Uy, tama-tama po ang number ng inyo pong tinatawagan sa 0930-556-3294. Uy, live daw naman tayo. Kung sakasakali man, na wala na po kayong mabilhan dyan ng ating produkto na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, abay, wag pong mag-alala kasi on the way na. Pero kung meron ba kayong nakikitaan na isang produkto po natin, yung Rice Extreme Herbal Juice Drink, abay, napakamura lang naman yan. Ikumpara mo sa mga iniinom mong mga juice, matamis lang, kanya lang, wala namang sustansya, wala namang pong benepisyo. Anyway, yung ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, ito po yung inuming herbal na kape at inuming herbal at tsaa. Kung sabay nyo pong tinitimpla at iniinom, abay, mabilisan po na ikay magkaresulta. Kaya nga desisyon ang kailangan, diskarte na dahil mabilisang nagkakaubusan yan sa mga butika, pharmacy, mga drugstore at sa mga grocery at mga convenience store. Abay, talagang marami tayong mga feedback na mga natatanggap mula sa mga kwento, mga paliwanag, pahayag ng ating mga kababayan na tuloy-tuloy na nararamdaman nila ang ginhawa sa katawan. Anyway, kung sakali man, dyan po sa inyong location, sa inyong lugar, laging nagkakaubusan ng supply ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, yun ang tanging doon kayo nag-i-enjoy. Alam nyo po ba na itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, kapag sabay na tinitimpla, sabay na iniinom 3 to 4 cups every day, abay, ang epekto po niyan ay siya pong gumagawa ng mainam na sirkulasyon, ika nga colon conditioner. Abay, kinukondisyon po niyan yung ating tiyan, yung ating bituka. Kaya yung iba nating mga kababayan, kapag nakakainom ng mainit-init na herbal at tsaa at kasabay ng ating mainit-init na Rice Herbal Coffee, yung kape, abay, biglaan na nakakaramdam sila ng bowel movement. Abay, dinidispatch siya na, ini-execute na, tini-terminate na yung accumulated toxin na hindi naman kinakailangan sa ating bituka. Kasi nga sabi nga natin, kahit anong inom mo ng mga multivitamins, mga tableta, kung dehydrated ang digestive, circulatory system ng iyong katawan, ay ang daluyan at sirkulasyon ng iyong dugo, abay, baliwala po yan. Anyway, available po ang ating mga produkto. Ay, saglit lang ha. Sa mga kababayan po nating nagtitext at parating nagtatanong kung saan available ang ating mga produkto, abay, dyan po naman sa Samar. Kasi marami tayong mga kababayan ang laging nakaantabay, laging nakikinig sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan. Uy, binabati nga pala natin ng masaganang buhay. Shout out! Ayan ang ating mga kababayang nakaantabay, nakikinig sa Puro Batya, Libmanan, Camarines Sur. Oy, maraming salamat
salamat. Diyan nga pala sa Samar, yung ating mga kababayan na matagal nang nakikinig pero hindi pa nagdidesisyon na sumubok gumamit dahil lito pa sila, hindi pa nila alam kung saan makakabili ng ating mga produkto. Abay sa Samar, iisa-isahin ko naman po yung mga botika, yung mga pharmacy, yung mga drugstore. I-review ko po muna, ano po? I-review ko po muna para sa gayon hindi naman po kayo laging nagte-text sa atin. Nagte-text po sa atin. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Si JR Carabeno po ito ng Benavista, Quezon. Kuya Jigs, problema po namin dito sa Benavista, Quezon. Ubus na po yung supply na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kailan po kayo mapadeliver din sa amin? Abay, nasasabik na po kaming uminom. Muli parang hindi kompleto ang aming pakiramdam. Parang matamlay. Uy, sige, text po kayo kung sakasakali man na po. Sa 0929-209-6657. O, yan po ha. Ulitin po naman natin kasi yan po ang ating contact number na pwede kayo makipag-ugnayan direkta. Pwede kayong tumawag kung sakali man na nagkakaubusan ng supply dyan ng ating produkto dyan po sa inyong lugar sa Quezon Province. Ayan po naman ang in charge sa delivery and distribution, ang 0929-209-6657. Uy, kanina nga pala po. Kanina nga pala, abay bisita po natin si Caroli. Ayan, nabisita po natin kanina si Caroli, 75 years old. Na taga Barangay Balintawak Street, Lerma, Naga City. Alam niyo po ba sa edad niyang 75 years old, sabi po niya, abay may prostate enlargements po siya. Parang yung daluyan ng kanyang ihi, abay barado na mamaga, dala ng prostatitis. Abay saglit lang at siya po'y bumili daw ng 10 boxes ng rice herbal products dyan sa Cabral Bicolandia Supermart. Abay malaking improvement. Anyway, mga kababayan, atin po munang ikwan po sa inyo, ano po, ibigay yung talaan. Uy, dyan nga pala sa La Union, sa La Union, makakabili po kayo dyan ng ating produkto. Dyan po sa La Union, sa Bawang La Union. Sa Bawang La Union, makakabili po kayo dyan sa Cecilia's Pharmacy, Farmacia de Lima, sa Cagtangs Pharmacy, sa Laika General Merchandise, sa RBY Pharmacy, at sa Chanel General Merchandise. Sa San Fernando, La Union, meron na po dyan sa Abilanes Drug Mart, Farmacia Divina Gracia, at sa Farmacia Trix, at sa KC Pharmacy, KC Paris Pharmacy, sa San Juan, sa Celine Pharmacy. Anyway, sa mga nakaantabay po sa atin, sa gawi po ng Catanduanes, makakabili po kayo dyan sa Catanduanes, sa Bato Catanduanes, sa A&P Island Enterprises, sa TGP Bato Catanduanes, at sa SED Pharma. Sa Pandan Catanduanes, shout out sa mga taga Pandan Catanduanes. Uy, kamusta po kayo dyan? Abay, mabilisan daw nakakaubusan ng supply natin. Kaya nga, wag na pong pahuhuli. Na sana makabili po kayo ng ating produkto. Sa Virac Catanduanes, sa Blossom Drugstore, sa Botica Express, Citizen Drug and General Merchandise, sa Jovenel Pharmacy, Mega Life Enterprises,
sa Virac Lucky Supermart, sa Virac Pharmacy and Gift Shop Branch 1, at sa Sis Drug Store. And of course, dyan po naman sa ating mga kababayang nakaantabay. Uy, shout out sa mga kababayan po naman natin na nakaantabay sa party po ng Camarines Norte. Uy, shout out sa mga taga Camarines Norte. Kamusta po kayo dyan? Galaw-galaw. Para hindi makasabay sa mga taong pumapanaw dala ng COVID. Abay, may pangontra po kayo dyan. Ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Rice Extreme Herbal Juice Drink. Alam nyo po ba na para hindi lagi kayong natataranta at hindi po kayo laging nahihinantakutan or sabi nga natin yung laging natotraumatize kapag nakakarinig po kayo ng balitang COVID na naman. Para hindi po kayo maantig. At syempre pa, hindi naman po kayo laging natatakutukutan, kinakatakutang sakit, abay palakasin ang resistensya ng ating immune system. Uy, dyan nga pala sa Daet, sa Camarines Norte, makakabili na po kayo dyan, meron na po kayo dyan na mabibilhanan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea sa Basud, sa Lawrence Pharmacy, sa Batubalani Generics Pharmacy Batubalani, sa Daet, meron na po dyan sa Butika Arenas, abay kaliwat kanan, 23 mga butika na ang nilatagan natin ng mga produkto dyan. Kaya wag na pong mag-atabili, abay subukin na gumamit o uminom ng ating produkto. Anyway, sa ZRM Doctors Generics Pharmacy, sa Istabelo Daet, St. Magdalene's Pharmacy, Sanitary Bakery and Grocery, sa Farmacia Peña Francia, sa Pharmacare, New International Chinese Drugstore, Medcare Generics Pharmacy sa Elevated, at sa Medcare Generics Pharmacy sa Lukban, JRMP Doctors General sa Lukban, JPM or JMP Doctors Generics sa Main, at sa JMP Doctors Generics Pharmacy sa Igmedio Bombase, Jelane's Pharmacy, Global Generics sa Gemma Glen, FEM Drug, Estelita Store, Dong and Isabel Store, The Right Aid Generics Pharmacy Daet, sa Botica ni Gracia, Botica Santo Rosario, at sa Botica Arenas. Abay, yan po ang mga talaan ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore na pwede kayo makabili at meron na hanggat meron pa. Abay, samantalahin ang oportunidad dahil laging nagkakaubusan. Kaya nga sabi nga natin, huwag palagpasin dahil narinig po naman ninyo ang mga sunod-sunod na mga kababayan nating nagtagumpay sa kanilang mga karamdaman na nakaraos sa mga paghihirap, dala ng mga problema na ating kinakaharap. Isa pa rin ang COVID. Anyway, dyan po naman sa Laguna, makakabili po kayo sa Laguna, sa bayan po ng Alaminos, sa Binyan, sa Cabuyao, sa Calamba, Los Baños, San Pablo, San Pedro at Santa Rosa. Anyway, sa mga binanggit po nating mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, abay hanggat meron pang supply, samantalahin ang magandang pagkakataon. Hindi po kayo lugi kung inyo pong susubukin, gagamitin, iinumin, dahil may mga magaganda na tayong mga ebidensya. Mga kababayan po nating nagkaresulta na at syempre pa nakabangon sa banig ng karamdaman. Wag na po nating antayin pa na tayo po'y maospital. Alam nyo po ba na sa ospital, bawat bisita ng doktor, reseta. Bawat reseta, abay plaka. Anong ibig sabihin ng plaka?
pera lang ang katapat. Kaya nga kung kayo po na pinapahirapan simpleng karamdaman sa panahon po ngayon ng pandemya, abay simpleng karamdaman matakot na po kayo dahil COVID agad ang isasapak sa iyong pagmumukha. Kaya nga inunang gagawin po naman sa inyo, abay ikukulong po naman kayo. Kaya nga wag mo na pong antayin na ikay bisitahin ni COVID na may daladalang lubid na kanyang winawasiwasa. Abay meron po kayong pangontra itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hati. Subukin mo na. Abay kailangan mo nang magdesisyon sa mas lalong madaling panahon. Anyway, dyan po naman sa Laguna, sa La Union, sa Catanduanes at sa Camarines Norte, atin na pong ibinigay po sa inyo yung mga pangalan ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Anyway, kung sakasakali man, pwede po kayo makipag-ugnayan sa 0992-929-6657. Uyang itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hati. Kapag sabay nyo pong tinitimpla, abay mga 3 hanggang 4 na tasa araw-araw before meals o bago kumain, abay hindi magtatagal. Sa loob ng 2 at 3 araw or 1 linggo, depende po kasi yan sa metabolismo, sa sistema ng iyong katawan. Abay, kanina po ako po'y natutuwa dahil tayo po'y binisita ni Carole Guda. Si Carole Guda, in spite sa kanyang edad na 75 years old, abay nakaakyat pa dito po sa 4th floor ng Romero Building na walang nararamdamang kinakapos or hinihingal dahil meron siyang tinutungga na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ikaw, ano ang ambag mo? Ano ang kwento mo? Ano ang share mo na mapapakinabangan ng ating mga kababayan na siyang magsisilbing inspirasyon, magsisilbing tulay at siyempre pag-asa. Kaya nga sabi nga natin, ang taong mapagbigay, abay pinagpapala po yan. Sa simple lamang ng inyo pong pagkukwento, abay nakapagbibigay tayo ng pag-asa, nakapagbibigay tayo ng inspirasyon sa ating mga kababayan. Kaya nga kung meron kayong kwento, ano ang naranasan mo? Maging maganda man yan or napasama or masama, share mo pa rin. Dahil sa bawat pagkukwento mo, abay tatapatan po natin yan ng paliwanagan. Anyway, ang ating number 0930-556-3294 or 0929-929-6657. Uy, yung ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Abay, pwede naman po yan sa mga bata. Pero lagi nating sinasabi yan para maging panatag ang inyo pong kaisipan, walang pag-aalinlangan, walang kakaba-kaba sa iyong dibdib. Abay, kayo po muna ang maunang sumubok, gumamit, uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hati para ramdam mo kung ano ang resulta or epekto sa iyong katawan. Sige na, share mo na yan. Meron ka bang tanong sa ating programa or sa ating produkto? Pwede kayong tumawag sa 0930-556-3294. Kaya nga itong ating programa, layuning magpaabot ng kwento na siyang magbibigay tayo naman ng inspirasyon sa ating mga kababayan.
Kuya Jigs, masaganang buhay. Tama po ang lagi mong sinasabi, yung Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 in 1 hot tea, pwede sa bata. Sinubok ko pong painumin yung 5 years old kong mga anak, 5 years old, 8 years old, at 12 years old, kasi nakikitaan nila akong umiinom at laging nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sabi mo po kasi pwede sa mga bata. Abay, sabay-sabay silang uminom ng Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 in 1 hot tea. Hindi nagtatagal, yung binili ko po na tigli-5 karton na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea, hindi nagtatagal. Yun ang kanilang sinasabaw sa kanilang kanin, Kuya Jigs. Magana ng kumain, kahit gulay, nilalantakan na nila. Kuya Jigs, nakapagtataka talaga. Dati-rate, mapili sila kapag gulay ang aming ulam sa bahay. Abay, pahirapan sa hapagkainan. Pero nang natry nila yung Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 in 1 hot tea, agawan sila sa pag-iinom. Kuya Jigs, napansin ko, abay talagang ubos si Mota yung aming umagahan, tanghalian at hapunan, laging ubos si Mota, lalo na kapag ako po'y nagluluto ng gulay. Nakapagtataka, nakapagpapagana talaga, Kuya Jigs, na sa pagkain. Uy, maraming salamat ha. Ikaw, ano ang share mo? Anong ambag mo? Anong kwento mo sa ating programa? Para sa gayon tayo po ay maging tulay sa ating mga kababayan. Alam niyo po itong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, pwede rin po ito sa mga bata. Pwede rin po ito sa mga bata. Isa pa riyan, abay itong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 in 1 hot tea. Kapag tinitimplan nyo po at iniinom, bago po kayo kumain ng almusal, tanghalian, hapunan, abay colon conditioner ang ginagawa po niya. Anong ibig sabihin ng colon conditioner? Abay, unang-una, kinukondisyon po niya yung ating tiyana, yung ating bituka, na isa sa epekto po niya na kapag lagi-lagi kayong gumagamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea, isa sa epekto po niya na yung tinatawag po natin na laxative effect. Abay, magaan, mabilis ang pagdidispatcha, mabilis po ang epekto, resulta sa katawan na kung saan kapag lagi-lagi kang nakikinig sa ating programa. Anyway, maraming salamat sa mga kababayan po naman natin na talagang laging nakaantabay. And of course, sa mga umiinom na rin, congratulations! Tama po ang inyo pong pinili na produkto. Anyway, sa ating mga kababayan, review ko po muna yung mga butika, mga pharmacy, mga drugstore na pwede kayo makabili. Kaya nga paunahan, pabilisan, dahil mabilis ang nagkakaubusan ng supply ng ating produkto sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga tindahan, meron na rin po niyan. Sa mga mall, meron na rin po dyan. And of course, sa mga convenience store. Sa gayon mo kami minahanga. Anyway, sa ating mga kababayan, eto naman, yung talaan ng mga butika, pharmacy, drugstore sa inyong lugar. Anyway, kung meron pa naman kayong mga katanungan, abay, eto ng pagkakataon, ating pag-usapan ang solusyon. Kuya Jigs, ubos na pala dito sa Aborlan Pharmacy sa Palawan
yung Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, saka po yung Rice Herbal Hot Tea. Wala na po akong mabili. Abay, kung sakaling wala na po kayong mabili, relax lang, meron na rin po kayo dyan yung ating Rise Extreme Herbal Juice Drink. Kung sinasabi nga natin yung Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rise Herbal 3 and 1 Hot Tea, abay tumutulong yung tinatawag na colon conditioner, kinukondisyon para sa magandang pangangatawa. Saglit lang. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Sa Mindoro. Ayan, kamusta po kayo dyan? Sa mga taga Mindoro. Saan kayo sa Mindoro? Sa Iin po. Ayun. Sino po itong kausap ko? Si Pamela. O Pamela, ilang taong ka na ba, Pamela? 18 years old po, Kuya Jig. Ayun, 18 years old. Ikaw ba'y nakasubok na naggumamit uminom ng ating Rice Herbal Products or Rice Herbal Coffee from Mindoro? Opo. Ano man ang naging resulta? Naramdaman mong epekto sa iyong katawan? Sige po. Nung una po kasi, Kuya Jig, hindi po ako makatulog. Pamela, tawag ka ulit, ano po? Hanap ka ng magandang location kasi kakara-kara ang signal mo. Ano po, Pam? Sige, Pam, tawag ka ulit ha. Tawag ka ulit. Ayan, tawag ka ulit, Pam. Pamela. Anyway, maraming salamat kay Pamela. Kaya nga, sabi nga natin, subukin mo na. Masaganang buhay, Kuya Jigs. 9 na buwan na po akong nagamit ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ramdam ko ang epekto sa katawan ko. Kasi nung time, saglit lang, may tumatawag. Pagbigyan natin tumatawag. Hello, masaganang buhay. Ayan, tama po ang number niyo pong tinatawagan sa 0930556324. O yung mga kababayan nga pala natin na medyo nawawalan ng pang-amoy, abay, delikado po yan ha. Delikado po yan, indikasyon po yan ng isa sa sintomas na ikaw ay winasiwasan ng COVID. Pero kung sakali man, abay, itry mo. Kung sakaling nahihirapan kang huminga, itry mo yung tinatawag po natin na steam inhalation. Habang naglalaga ka ng tubig para sa pagtimpla ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 Hot Tea. Abay, try nyo pong yung tinatawag natin at ginagawa ko, yung steam inhalation. Yung pagpapausok. Ito pong nag-text sa atin yung 851, sana makatawag po kayo, ano po, share mo sa akin ang inyo pong naging karanasan sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kasi ito po masaganang buhay, Kuya Jigs. 9 na buwan na po akong nagamit na inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Maganda ang resulta sa aking pakiramdaman. Kasi nung time na nawalan po ako ng pang-amoy, ito lang pong nakatulong sa akin. Yan na pong aking kinakape. Habang mainit-init pa, Kuya Jigs, inaamoy-amoy ko muna ang usok. Abay, presko. Sa paghinga. Isa po akong fish vendor, taga-Pili. Sige tawag po kayo sa ating number sa 0930-556-3294.
Alam nyo po ba na bukod sa ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati na sinasabi nating colon conditioner. Ibig sabihin po niyan, kinukondisyon yung sistema ng ating tiyana na yung mga residue, yung mga leftovers, yung mga basura sa ating bituka, abay kapag umiinom po kayo niyan, mga 3 to 4 cups every day, abay tamang-tama po yan sa mga kababayan po nating constipated, hirap sa pagbabawas. Kaya nga yung ating mga babayan tuwang-tuwa kapag nakakainom sila, abay pag-upo sa trono, abay dire-diretso ang kanilang tinatawag na deposito, nawawala yung kanilang mga kalbaryo sa buhay. And of course, tamang-tama po yan sa mga kababayan po natin kapag nainom ng mainit-init na Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hati, abay matindi ang tagaktak ng pawis. Alam nyo po kapag kayo po'y pinagpapawisan, kapag umiinom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, isa ang pagpapawis ay isa sa paraan sa pagdidetoxify, pagdi-discharge ng accumulated toxin sa ating kidney. Abay natutulungan po ng ating katawan ang ating kidney na hindi laging na-over-fatigue, na-i-stress, lalong-lalo na kung ikaw po ay may sakit sa bato. Kasi sabi nga natin, ang pagpapawisan, isa sa alternatibo at natural na paraan para matulungan din ang ating kidney sa paglilinis ng toxin or basura. And of course, alam nyo po ba kung sakaling kayo po'y naubusan na nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati, gawa ng mabilisang nagkakaubusan po yun sa mga butika, abay kung meron din pong produkto natin dyan, yung ating Rice Extreme Herbal Juice Drink o dili kaya Rice Herbal Iced Tea, abay yan po yung nakakatulong din po yung tinatawag natin na appetizer. Anong ibig sabihin ng appetizer? Or dili kaya kapag umiinom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hati, and of course, yung ating kape nga pala, nag-i-stimulate po yan sa kondisyon ng ating katawan. Saglit lang. Hello, masaganang buhay! Masaganang buhay din po. Sino po ito? Yung tumawag po kanina. Si Pamela, taga Oriental Mindoro. Occidental po. Sige, Occidental. Sige, 18 years old ka na, Pamela. Ano po? Opo. Ayun. Sige, anong kwento mo? Anong ambag mo? Anong share mo? Ano ang resulta sa pag-inom mo, Pamela, ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 bilang teenager, Pamela? Dati po kasi, Kuya Jig, hindi po ako makatulog paggabi po. Baka iniisip mo yung boyfriend mo? Ay, hindi po, Kuya Jig. Single po ako. Single ka pa. Single, ready to mingle. Sige. So ngayon, bukod sa hindi ka makatulog, mga ilang oras lang ang haba ng iyong tulog noong wala ka pang iniinom na Rice Herbal Coffee, Pamela? Madalas po nagtulog po ako ng mahaba po maiksi lang po yung tulog ko, mga nasa 3 oras lang po nagigising muli ako, tapos hindi na po ako makatulog, Kuya Jig. So ibig sabihin may insomnia ka? Opo. Hindi maayos ang tulog mo. O bukod sa insomnia, ano pang nararamdaman mo dati? Wala po akong ganang kumain. Walang ganang kumain. Ano pa? Yun lang, Kuya Jig. Ayun. Baka siguro naman wala kang kasalo. Hindi mo kasalo si boyfriend mo. Hindi naman talaga. Wala ka talagang boyfriend. Wala kang jowa. Wala. Sige. So paano mo nalaman yung ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Lagi po ako nakikinig sa program nyo. Ayun po, nag-try din po ako. Saan ka bumili ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Sa San Jose po. Diyan po sa... Saan ka naman nagbili, ma? Si mama mo bumibili.
Opo, umiinom din po kasi yung nanay at tatay ko. Ay, salamat naman. Family na palaking umiinom. O, paano mo iniinom ang ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa teenager na 18 years old, single, wala pang jowa, na hindi makatulog at walang ganang kumain? O, paano mo iniinom, Pamela, yung ating Rise Herbal Coffee? Every morning po, umiinom po ako ng isang baso. Yung isang sachet po, yun po yung, yung iniinom ko. Saglit lang ha. Ano palang spelling ng nabili nyo po na produkto natin, yung Rise Herbal Coffee? Aber. Ano? Anong spelling? Hindi ko po marinig. Ano po, Kuya Jay? Anong spelling na nabili mo? Baka mali yung nabili mo. Ha? Spelling po? Opo, spelling ng rice. R-I-S-E. Very good! O, sige. O, ngayon, nakakailang karton na ikaw ng ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, Miss Pamela? Pangalawa po. 2 karton na. O, ngayon, anong naramdaman mong resulta sa pag-inom ng Rise Herbal Coffee? Nakakatulog po ako ng maayos, Kuya Jigs. At lagi pong may gana na po akong kumain. Ayun po. Ayun. O, sige, sa mga kabataan, anong may advice mo na hindi makatulog, hindi makakain? O, sige, ikaw na mismo, Pamela, magbigay ng payo sa kanila. Pamela, go ahead po. Para po sa hindi makatulog at saka wala pong ganang kumain, subukan niyo po yung rice coffee. Talagang makakatulog po kayo ng maayos. Marami po itong magagandang epekto sa katawan. Ayun. O si mama mo, anong nakitaan mo naman? Si papa mo, nakitaan ng resulta pag-inom ng Rise Herbal Coffee, Pamela? Kasi po yung nanay at tatay ko is matanda na ang maedad-edad na rin po. Tapos? Lagi pong sumasakit yung katawan nila. Nung nag-inom po sila ng rice coffee, is nag-okay po yung katawan nila, hindi na madalas sumasakit. Ayan. So, yun lang. Nakailang karton na kayo dyan ng Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Yung nanay at tatay ko po, 4 na karton. Ako po, pangalawa pa lang po. Ayun. So, naka-4, bali 6 na. Ano po? Ha? Opo. Ayun. So, meron ka bang babatiin, Pam? Go ahead. Batiin mo na, Pamela. Sige, go ahead. Nabati ko po yung nanay at tatay ko na si Pancho at Rosalie, yung kapatid ko po si Ariel, si Fatima, and then si Ate Gita, and then yung dalawa niyang anak, si Ada at si Ading. Yun lang po, kaya thank you po. Sige, maraming salamat pa. Bye-bye! Masaganang buhay. O yan ha, ating nakakwentuhan isang teenager. Abay, kaya nga sabi nga natin, wag nang mag-alala dahil may maganda kang kasama. Katuwang mo na makamit ang kagandahan, kalakasan, kainaman, kagalingan sa katawanan. Anyway, napakabilis po ng oras. Kung sakasakali man nakikinig po naman kayo, hindi na po natin nabanggit yung iba pang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, mga convenience store. Kahit na sa mga mall, meron na rin po niyan. Ang spelling po ay R-I-S-E. Rice. Babangon ka mula sa banig ng karamdaman kapag sinubukan mo ang pag-inom ng ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, Rise Herbal 3-in-1 hot tea, at syempre kung sakaling nagkakaubusan din ng Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rise Herbal 3-in-1 hot tea, yung Rise Extreme Herbal Juice Drink, nakatuwang mo po bilang appetite suppressant or dili kaya ito pong ating Rise Herbal Extreme Herbal Juice Drink o Rise Herbal Iced Tea ay tumutulong din po sa may mga bukol-bukol, sa may mga cyst, mga tumor na matunaw, appetite suppressant. Kumbaga, sabi nga natin, nakakatulong din po yun sa pagbawas ng timbang. O dili kaya naman, natural
ay yung tinatawag po natin na nutritional supplementation. Kaya itry nyo po, pwede po yan sa mga bata. Pwede naman po yan sa mga buntis na 6 months old na, or 7 months, 8 months, 9 months, or bagong panganak. Pwede naman po yan sa mga nagpapadede. Kung meron kayong mga iniinom na gamot, abay pwede po yan. Eto na naman, ang rumaragasang kwento, mga patotoo, ng mga kababayan po nating naging aktivista na, loyalista pa, kanilang ipinaglaban, kagalingan, karamdaman, patalsikin. Ayan akin nila na pong ibinabahagi at ibabahagi ang kanilang mga naging karanasan. Ikaw, ano ang share mo? Anong ambag mo para sa ating mga mamamayang Pilipino na makarecover sa ating mga problemang kinakaharap, lalong-lalo na yung may mga karamdaman. Eto, marami na tayong mga babayang nagsipag-ambaga na at atin naman po nang ipinag-isa, iba't ibang tinigan, iba't ibang may problema sa kanilang katawan, pero iisa lang ang resulta. Anyway, ang ating number para kayo makipag-ugnayan sa mga hindi nakuha yung mga pangalan talaan ng mga butika pharmacy drugs sa inyong lugar, pwede kayo mag-text sa 0992-0929-657. Napakamura lang naman, affordable ang ating produkto. Kayang-kaya ng bulsa. Huwag po kayong mag-alala. Gaganda ang inyo pong pakiramdam. Tulad ng mga nagkukwento nito, yung mga nakaranas na ng kaginhawaan sa katawan. Sa ngalan ng ating kasama sa technical side, si Engineer Jonathan Lopez, Noli Makawili, ako pa naman si Kuya Jigs. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay. Sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang Sipokot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Sabi po, malasa, tagagawa. Sumasakit po yung katawan ko kasi lagi po busy sa 3 kong anak, nag-aasikaso, naglalaba, nagluluto. Lahat po ginagawa ko. Maganda po yung rice coffee talaga. Masigla lagi yung buhay ko. Tapos naging normal yung regla ko. Nakakapi na tayo, magiging healthy pa tayo. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay. Sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang Sipokot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang una mong naramdaman pag inom ng Rice Herbal Coffee araw-araw? Naging regular yung pag-CR ko kasi hindi ako regular mag-CR. Lagi ako pinagpapawisan kasi hindi naman ako dati pinagpapawisan. Tapos maganda na po yung administration ko. Kanti na lang yung sakit sa dede ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Si Toti ng Ragay. 37 years old. 36 ay lagi ko na lang ito aking dibdib. Tapos hindi